journey. Welcome back to our channel, and this is me again, Miss Angie. Maraming salamat po sa panonood, and please, wag po nating kalimutang mag-like and mag-subscribe po dito sa ating channel. And also, please, pakihit na rin po ang bell button para po updated po tayo sa lahat ng videos na i-upload ko. So, maraming salamat po. Kamsahamnida.